Mga kababayan ko, nais kong malaman nyo, nakatanggap ako ng grocery si Mayor. Tara, tingnan natin ang laman. Apat na mantika or cooking oil. Limang sachet ng Birch Creek. Limang sachet. Great taste ng kape. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Tatlo. Asukal. 1 kilo ng asukal. Siyempre pag may kape may asukal. May gatas pa. Limang sachet po yan. May dagdag pa yung asukal. Bali 1 kilo na po. Siyempre, meron din po tayong mga dilata. Argentina meatloaf. Ayan. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Bali, anim po ng meatloaf. Argentina meatloaf. Tapos meron din carne norte. Lucky 7 carne norte. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. 10. Yung isa. 12. 13. 14. Ito po, ito na kami. 15. 16. Yan. Yun po ang laman. Lahat. Yun po lahat ang ating natanggap na ayuda ngayon sa grocery ni Mayor. Maraming salamat po sa LGU Sanchez Mira sa konting tulong na naibigay po ninyo. Hindi po ito konting tulong, kundi napakalaking tulong po para sa amin.